Sa unang araw ng Pebrero, nagimbal ang lungsod ng Tarlac maging ang buong bansa sa malagim na insidenteng nangyari sa barangay Tibag sa naturang lungsod. Pinugutan ng ulo ng isang nag-amok na karpintero ang kanyang tricycle driver na kapitbahay. Kitang-kita sa video ang pagresponde ng mga pulis habang nag-aamok ang sospek. Ay, tawa may buto, tatal na ni buntok. Bien, mimigat ka, Bien. Bien, mimigat ka. Nagtagal ang habulan hanggang sa mabaril ang sospek na si Romel Apolinario dahil hindi umano mapigilan ang pagkawala niya. Bukod sa pinusasan ay itinali pa ang kanyang katawan sa stretcher board. Sa panayam ng CLTV News Team nitong February 2 sa hepe ng Tarlac City Police na si Police Lieutenant Colonel Gerald Manguera, kinumpirma niyang saka ng binti ang tama ng sospek. Rumisponde po ang ating kapulisan, gawa nga pong nagwawala pa ito sa kalye. Kaya po ang ginawa po natin ay binaril po ito sa paa para po hindi na siya makagawa pa ng anumang aksyon. Ayon kay Manguera, base sa kanilang record ay sumailalim na sa drug rehabilitation si Apolinario. Ngunit ito'y muling nagbalik sa paggamit sa illegal na droga. Based po sa aming investigation at saka po sa records namin, before po ay meron po itong record na gumagamit po ng droga. Kaya po siguro ang dahilan ng o hindi po natin masabing pagkasira ng ulo niya ay din po sa paggamit ng droga. Kinumpirma rin ni Manguera sa news team na dahil sugatan ng sospek ay nananatili ito sa Tarlac Provincial Hospital na gwardyado di umano ng mga PNP personnel. Murder ang kaso nito at nasa determinasyon umano ng piskalya kung ito'y sasailalim sa ordinaryong detention cell ng PNP o di naman kaya ng mental health facilities ng gobyerno. Actually po on the process po yung inquest natin kasi nasa hospital pa po yung suspect. Gawa pong hindi pa po naooperahan po yung kanyang sugat, may bala pa po. Tumama po kasi ang bala dun sa kanyang buto. Kaya po mabali po yung buto niya. Hindi pa po matanggal yung bala, gawa ng may waiver po na kailangan yung mga kamag-anak niya para sa operasyon. Sa pagbigay ng update ni Lieutenant Colonel Manguera at Tarlac City Mayor Christy Angeles ngayong umaga ng February 3, ang sospek na si Apolinario ibinabalita sa amin na ito'y sumakabilang buhay na at ito raw ay dahil sa COVID-19. Sir, based po dun sa report ng hospital, yung suspect po is na-test po siyang positive and then past 12 midnight kagabi po, nag-expire po siya. Ang sabi po nila, primary cause of death is COVID. Secondary po yung gunshot wound. Dahil sa COVID-19 case ay kaagad din umano itong isinailalim sa proseso ng cremation ng bangkay. Samantala, ayon kay Mayor Christy Angeles, nagbigay na siya ng ayuda sa pamilya ng biktima ng sospek o ang mga naulila ni Vivencio Culipano. Bukod umano sa financial assistance, ay aalalay umano ang lokal na pamahalaan sa kabuhayan ng mga naulila nito. I asked her to see me after Buro libing para pag-usapan namin yung pangkabuhayan na pwede kong ibigay sa kanya. Kasi marami kaming pangkabuhayan na pwede namin i-extend sa mga kababaihan. Sa ilalim naman umano sa stress debriefing ang mga kabataan na nakasaksi sa karumal-dumal na krimen. So after ng libing, we will be talking to the mother. Siguro tututukan muna namin ng counseling, yung wife and the 2 children, yung family ng ating victim. And then siguro magpapagawa rin ako ng certificate and assessment report ng rehab center doon sa request na rin ng dismissal ng case nung in court noong pumatay para ma-close na rin yung issue. Kasi hanggang hindi yun nalalabas, siyempre open issue pa ito. Magtatanong ang taong bayan ano bang nangyari doon sa perpetrator of the crime. So we will have to discuss this also. But primarily going back to the psychotherapy session natin, ibibigay ito ng City Government of Tarlac since we have capable na mga workers natin na specialized on giving therapy sa mga ganitong kaso. Hindi naman naniniwala si Angeles na drug-related ang malalim na issue sa nangyaring karahasan at pag-aamok ni Apolinario. So ang discussion namin was really dadamputin na siya at itatakbo na sa mental institution.
Because the way we see it, parang malayo na sa effect ng droga dahil yung pagdodroga niya years ago pa yon. Muli, iginiit ni Angeles at ng kanyang chief of police na isolated case sa kanilang bayan ang ganitong uri ng kaso. Ngunit inalarman na rin anya niya ang mga nasa barangay level na maging alerto sa mga kaso ng kanyang mga kababayan na may pinagdadaanan o mental illness dahil may programa naman umano ang city government ng Tarlac sa pangangalaga sa mga iyon. Paulo G. Santos, CLTV News.